29 na phreatomagmatic burst ang naitala sa 24 oras na monitoring ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa Bulkang Taal noong Sabado. Ayon sa ahensya, ang mga naitalang maliit na phreatomagmatic na pagputok na may 1 hanggang 5 minuto ang haba ay pawang nagmula sa isang vent sa hilagang silangang bahagi nito. Nakapagtala rin ng 2 volcanic earthquakes. Yung ilang mga turista hindi umano na bahala sa naging aktibidad ng bulkan. Ang grupong ito ni Fred at Erwin mula pa sa Cabuyao, Laguna, tumigil muna sa Barangay Buso-Buso, Laurel, Batangas para malapitang kuhanan ng litrato at video ang bulkan. Minsan lang yan eh. Hindi naman katulad ng ano yan, pinatubo siguro. Kasi ma'am, nagbablog din po kasi ako. So sinasama ko siya sa vlog. So yun lang, talaga ingat na lang in case na sumabog ulit. Kasi malaking perwisyon, lalo ako, taga Laguna kami. Ano po tayo ngayon? Naka-online? Naka-online yan? Ay, naka-online yan. Oh. Sama natin sa vlog. Pwede ba kayo isali sa vlog? Hello po. Mas maganda po ba na nakikita natin po? Minsan lang yan eh. Pero hindi naman po tayo nakababahan. Hindi naman. Hindi katulad ng lang ano. Ano ang pangalan niya, sir? Fred. Fred, ano po? Raimundo. Oh? Raimundo. Raimunda. I love you! Ano coverage nyo? Ito pong Bulkang Taal, nagkaroon lang po ng phreatomagmatic, 29 phreatomagmatic burst, pero hindi naman daw po nakakapangamba. Okay. Dito lang kayo talaga naka-assign or pinadala kayo dito ng GMA para i-cover? Actually, taga Batangas City po kami. Regional TV po ng Batangas. Regional TV. So dito lang sa ano yan, Batangas. Southern Tagalog. Yung Balitang Batangas, no? Southern Tagalog. Nice. Ma'am, ano pangalan nyo? Denise Abante po. Denise Abante. Okay, ma'am. May Facebook, ma'am? Apo. And then, okay, sa mga ano natin, subscribers sa Denise Abante, oh. Hindi po ba tayo nababahala sa activity na bigla? Ano pa po yung masasabi natin additional para po dito sa atin? Actually, lagi naman ganyan yun eh. So wala nang pagbabago. Yun lang, talagang ingat lang in case na sumabog ulit. Kasi malaking perwisyon, lalo ako, taga Laguna kami. So yung buhangin, makakasama. Para po sa So guys, ito yung reason kaya nagkaroon ng coverage yung GMA dito.